Sana tayo na lang. Kailanman mo ang ibigay sa'yo. Tayo na lang sa puso mo. Puso ko lang talaga, kaya hanap sa'king mata. Ikaw, ba yan? Mega love shout out, Diana Rose. Good morning. Good afternoon na pala. Tuso! Ayan, mega love shout out sa'yo, Diana Rose. And thank you so much sa tusok mo yan. Natutok ba yung app? Ayan, mega love shout out sa'yo. Super tired. Daan lang, nasa duty. Ayan, daan lang. Sige, daan lang kayo. Dumaan lang kayo hanggat gusto nyo. Kita. Ayan, sana all naka-duty. Ako ngayon duty ngayon dito. Taga-upload din ako hindi pa ma-download. Duty sa ibang LS. Sige lang, ayan, thank you so much sa pagdaan ninyo sa aking baler.
sa'yo ay gusto kita. Walang ads, no? Kaya mahihirapan pumasok sa aking baler. Ayan, thank you, Diana Rose. Pag busy ka, okay lang po. Thank you so much. Gusto kita. Mega lang shout out, Kuya Leonid's TV. Thank you so much. Thank you so much sa pagpunta. Kamusta na? Kamusta na aking sana na para G. This moment like this, I'll there's just nothing from this moment from this moment Uy, mega love shoutout sa'yo, Self. Self. Wash out. Uy, master na. Self. Wash out. Mega love shoutout sa'yo. Pwede ba mag-request song? Pag may nagbulaga. Sino to? Mega love shout out, Mr. Rant TV Vlog, Bulaga, Mustasa. Pwede, basta magpalipad. Dikitam sa Kalembang para updated ka sa aking mga live. Ayan, sabi ni Mr. Rant. Mr. Rants, sana all. Giselle, how are you? Etong hina, ako. Ako'y masaya.
Ano bang request mo? Correct. Swan. Mega love shout out, Swan. Thumbs up. Sino yung mga pumapasok sa akin? VG home, sorry. Okay lang, minors. Okay ka lang. Thank you so much sa pag-busy. I know you're busy, ah. Sino yan si Swan? Swanny? Swanny and si Zel. Magic Swan. Sino naman kaya yung mga yan? May mga bagong pumapasok pero hindi ko sila kilala. Si Sel parang kilala ko to. Classmate ko yata. Si Guamizo. Sa tinami-tami ng aking tubig ko sino. Ay, meron akong premiere. Baka naman. Belated na. Belated Happy Valentine. Set pala buwas siya. Set 15 ngayon, no? Mga 8:30. Diyan may premiere ako sana. Ako ay masaya. Share tayo. Share. Mamaya si Maggie Saver at Dara.
Sadyang totoo. Nga ba? Nasaan pa? My nurse, alam ko busy ka. It's okay. Ayan, pakitamsakan po yung aking premiere. Baka naman. Kung ayaw nyo, di wag. Wala Federica, Sisda, wala pa. Tapuntahan ko. Papuntay. Wala pa yung mga best friend mo. May marmar, di sila updated. Buhay na ganito. Ano bang tagay? Talaga. Hindi ko pa pala napupuntahan yung isda. Kung lalayo ka, di lumayo ka. Ganun lang yun. Sana. Okay daw eh. Okay eh. Sabi ni Federica, okay. She is busy. Busy ba siya? Oh, ganito. Wala na bang hiyak ang puso ko sumisigaw. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Ginagamit ko pa. Hiyak ang puso ko't sumisigaw. Tiya'y ulan umiiyak. Buhay akong binasag, di ko kayang mabuhay. May premiere ka na naman, Domi. Oh. Ngayon nga lang eh. Tamsakan mo na, ang daming angal. Ton, may ka lang shoutout, Ben Pax.
CB Official. Thanks so much sa pagpunta. Alam kong busy ka, tol. Benpak Kirby, how are you today? Is your day? How are you? Iyak ang puso kong umiiyak. Break time sword to. Sana all break time. Sana all break time. Break at time. Bakit mo binreak? Benpak, wag maingay, sabi ni Miners. May natutulog. Wag daw kayo maingay, baka may parak. Wala kasi siyang time, ayun lang. At kasi wala siyang time. Ganyan talaga. Pag walang time. Oh, mega love shoutout Ken Beleza, Tamsakdan. Ayan, nagbaba na agad siya ng ganyang bahay. Sukli agad. O, suklian nyo na. Pinas, host, tusok sagad dan agad. Ayan, sagad daw kung sagad. Sinagad na kung sagad. Parang sa kakosa, nakapin. Ayan, mag-iwan lang kayo ng bakas dyan, ha? Ayan, tol, shout out sa kasama ko, Noelson. Nesnia. Ayan, mega love shout out, Noelson. Nesnia, nakasama ni Benpax TV. Ayan, mega love shout out sa'yo. And ingat-ingat kayo dyan sa work. Big ano to? BR. Ano yung BR? Ano yung BR? Shortcut naman eh. Bigyan mo ng relo para may time. Correct. Bigyan mo ng relo para makita niya kung ano, may oras pa sa'yo. Kung sasagad pa, sabi ni Benpax TV, oo, isasagad. Abakrid ba? Shortcut pala yun. Backread. Ano yun? Sinabi mo. Wala naman Oh, si Mr. Renz TV, dikitan niyo daw at sa Kalembang para update ka sa aking mga live. Ayan, at puntahan niyo na, nagla-live streaming din siya. Kamusta, Valentine's mo host? Ayan, mega love shoutout sa'yo, Pinas. Ayan, okay lang naman, Pinas, ang aking Valentine's. Belated na yon. Mas nauna kami sa Valentine's. Ano pala, wag relo ibigay. Bakit naman, Pinas? Miners, ako. Pag wala pa rin time, ilagay mo sa leeg na yung relo sa kanila. Ayan, sabi ni Benpax TV,
Del Sontol, ang ganda mo. Ayan, wala pa akong piso. Thank you po sa appreciate ng aking kagandahan kahit wala. Ayan daw, sabi ni Miners, pag wala pa rin time, ilagay mo sa leeg yung relo, sakalin mo na para patay. Tamsakan nyo na po yung aking premiere mamaya po yung 8:30 at puntahan nyo na rin po mamaya at pa-support din po. Thank you so much. Wala ka ng kaligayahan kung papatayin mo, sabi ni Pinas. Ayan, sabi ni Pinas, pag pinatay mo, walang kaligayahan. Para ka daw anghel, tol. Ayan nga, mukha akong anghel sa sobrang liwanag ng aking sa live mo. Ikaw talaga, tol, ha? Mambobola ka, ha? Gusto mong bulahin kita? Tamsakan niyo ang aking premiere. Mamaya po yan ng 8:30. Pinas time. Sabi ni Miners, sure yun, hihinto ang time dahil patay na. Kaya nga. Pinapatay mo na agad. Wala nga time para sa kanya. Ayan, mega love shoutout. Strong bird. Sana strong. Tusok host, Team Jen. Ayan, thank you sa Team Jen. Ayan, bigyan natin na siya ng jacket at para makapagbaba ng bahay at makapuntahan. At patamsak na rin po ako ng premiere, baka naman, at mamaya po yun ng 8 p.m. Pinas time. At pag hindi po kayo busy, puntahan nyo na rin po. Sabi ni Miners, bakit mawawala ng kaligayahan, Pinas? Remember, oras lang mang papatayin, hindi naman yung edits niya. Patay na, oy! Ayan, sabi ni Stronger, ang ganda pala ng tanawin dito. Ayan. Thank you so much, Stronger. Baba ka ng bahay mo at pupuntahan natin yan. Isa ka rin mambobola eh. Kayo ha, panay kayo bola ha. Binobolan niyo ako ha. Sabi ni Van Pax na hindi na ako nakapanood sa iyo, tol. Kinuha ng Nelson CP ko, nanonood siya sa iyo. Bakit? Wala ba siyang cellphone? Van Pax? Ayan. Mega love shoutout sa'yo, Danielin B. TV. Ayan, tamsak post. Thank you so much. Patamsak din po ako ng premiere, baka naman. Mike, umalis ka dyan. Umaharang ka. Ayan, papaharang ko talaga si Mike kasi binobola niyo ako. Bakit kaya ang mga lalaki mahilig mambola? Ha? Ano ba si host? Bundok? Magandang tanawin? Baka nga,
minors. Tumawa tuloy si Strong Bird. Sana all strong. Benfox TV, hindi yan bola tol. Totoo yan. Wala akong piso. Wala akong pagbigay sa inyo. Bahala kayo dyan. Oy. Sabi ni Strong Bird, totoo lang sinasabi ko, ho. Sana all totoo. Sige nga, kung totoo, tamsakan mo nga yung premiere ko. Puso lang ibigay mo, tolo, kay Namo. Huwag yung may-ari nito. Hindi pwedeng ipabigay ang puso. Pag nawala to, wala na ako. Kay talaga, ha? Kamusta na ang nyo? Ang mga puso nyo ba kahapon? Ang sakit ng mata ko tuloy. Panoorin nyo para paro ni host. Makakita kayo ng